Gipangandama na sa kapulisan sa General Santos City ang seguridad sa mga sementeryo alang sa umaabot nga kalagkalag. Samtang hugot sab ang seguridad nga ipatuman sa Bulaong Bus Terminal alang sa pagdagsa sa mga pasahero. Ani report ni Efren Mamak. Gihanay na sa General Santos City Police ang security plan karong umaabot nga kalagkalag. Una ang November 1. Doon na mga dugang personahe sa kapulisan nga i-deploy sa mga sementeryo sa syudad. And nagkaroon na rin tayo ng initial coordination with the other friendly forces natin together with the LGUs. Subli sab nagpainumdum ang kapulisan kalabot sa mga bawal dadon o himuon sulod sa sementeryo. Sama sa pagdala og mga hait nga hinagiban, lakip mga ilimnong makahubog, bawal sab magsaba-saba sama sa pagvideoke, lakip ang magdula og sugal. So sunod lang po tayo sa anumang kautusan. Kung mag-travel man tayo, situit na yung sasakyan natin, safety din. At situit din kung iwanan natin yung bahay, possible may iwan doon sa bahay nila na magbantay. Kasi ito rin yung mga panahon na sasamantalahin din ng mga magnanakaw or the worst, yung sunog. Samtang hugot sab nga seguridad ang ipatuman sa Bulaong Bus Terminal sa Jensan alang sa pagdagsa sa mga pasahero. A few weeks before, nagpadala na tawag mga letters sa atong mga partner agencies gaya ng Philippine National Police, ng ating Task Force Jensan, ng Public Safety Office. Nagpa-receive na tayo ng mga letters doon asking for augmentation of security personnel. Nagpahimang nosab ang tagdumala sa maong bus terminal ngadto sa mga pasahero kalabot sa mga bawal dadon inig mo biyahe. Bawal magdala ng mga baril kung wala kang mga dokumento na maipakita sa PNP, yung mga bladed weapons natin, bawal din yan syempre. Ginabawal din natin yung mga may amoy na mga prutas, yan. Unless siguro talagang silyado. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.